Welcome back sa another video regarding shear and moment in beams. So this video will be focusing dun sa technique kung paano i-graft yung mga diagrams na 2 degrees and 3rd degree curve. Okay? Kasi based dun sa exercises na ginawa natin, nakita ko na marami talagang nagkakamali kung paano yung buka ng parabola kaya ng cubic curve dun sa solution natin. So to aid that, i-discuss ko ng konti yung technique para malaman kung aling pag-open ng parabola yung gagamitin niyo. Okay? So di ba yung parabola dito, as nakita natin dito, ito yung parabola natin. So yung isang itsura ng parabola ganito. So ganito yung buka niya. Pero may isa pa tayong parabola na pag ganyan naman. Okay? So doon tayo nagkakamali ito kung gantong itsura yung gagamitin natin or ganito. Okay? Okay. So para i-discuss yan, we should go back doon sa concept natin ng analytic geometry or sa fundamentals ng differential calculus. Okay? So, di ba, ito yung sinatawag nating curve natin. So, nasa Cartesian plane tayo. So, we have x and y dito. Okay? So, let's say ito yung curve natin. So, magkakameron to ng meaning mamaya na. So, curve, so any curve, so let's say fx yan. Okay? So, di ba, kung tatandaan nyo sa geometry or sa calculus, pag sinabing slope ng curve, paano natin nakukuha yung slope ng curve? So, nakukuha natin yung slope ng curve if we have a certain point. Okay? Tapos, depende dun sa point na yun. Okay? So, halimbawa dito, sa mismong lowest point natin dito. Okay? Para makuha natin yung slope ng curve na yun at that point, kailangan mag-pass through tayo ng tangent line sa kanya. So, kailangan dun sa point na yun, may pass through na line. Okay? So, pag may nag-pass through na line dyan, so yung itsura niya is horizontal line. So, sa cases ng ganito, pag horizontal line sa kanya, iba ano ba ibig sabihin ng slope? Iba ang ibig sabihin ng slope is rise over run. Okay? Eh dito, pag ganito yung line mo, may makukuha bang rise and run? Wala, diba? Kasi horizontal siya. So usually, itong gantong line, tinatawag nating slope. Ang slope, tinatawag ding M. So slope is 0 kapag horizontal line. Okay? Okay. So, ibig sabihin, pag nakakita kayo ng tangent line na mag-pass through dun sa point na yun, tapos horizontal siya, ibig sabihin, slope niya is 0. So, bakit binabase natin dun sa line yung slope ng curve? Pag halimbawa, minag-define natin tong point na to, so halimbawa, minag-define natin sa pinaka zoom na zoom niya, no? Sabihin natin, ito yung exaggeration ng line. Okay? Tapos yung sa curve na yun, ito yung sa curve, ito yung sa line, tangent line. Tapos ito yung curve doon sa point na yan. Okay? Doon sa yung point na yan, ito yung malaking dot na yun. Okay? Ito yun. So, nangyayari, kaya binibase natin dito sa line na to, yung slope. Kasi, pag inano mo siya microscopically, parang parallel sila na magkaparehas. Okay? So, sobrang liit niya, ino-consider natin tong curve na to. Although dito, alam naman natin naka-curve siya.
pag minagnify natin, almost straight na siya na nagiging equal na dun sa value ng line. So, ibig sabihin, kung ano man ang maging slope nitong line na to, will be the slope of that curve, that particular point. Okay? So, halimbawa, maglagay naman tayo dito ng slope dito. Another point. Okay? So, pinahanap natin sa atin yung point dun sa point na yun. So, kailangan ano lang natin, kunin lang natin yung tangent line niya. Okay? So, tangent line niya. So, yun. Okay? Ngayon, nangyayari dito is paano yung slope natin? Yung rise natin is, kung ito yung axis natin, yung rise natin is positive y, yung run natin is, so para ma-create yung line na yun, so diba, yung rise natin is positive, run natin is positive, so ibig sabihin na makukuha natin slope dito is positive, or m is greater than 0. Okay, so ibig sabihin kapag inclined siya papunta dun sa taas, ang slope natin is greater than 0. Paano naman kung halimbawa andito yung point natin? Okay, pag ginawa natin yung point na yan, okay, then mayayari yung magiging projection natin. Okay, so from this point pumunta tayo sa pa-negative ni run. Okay, sabihin mag-run tayo pabalik, tapos magra-rise tayo positive. So ibig sabihin negative yung makukuha nating slope dito pag in-apply natin yung rise over run. Kaya yung mga points o kapag nag-intersect ka ng ganyang point dun sa curve na yun, tapos ang direction ng line mo is pa downward na going to the right, siya ay ang slope niya is less than 0. Okay, so ibig sabihin ito ay negative slope, ito ay positive slope. Okay, so ibig sabihin basta ang pinaka-key natin pag pinag-uusapan ay slope ng curve, kapag ang slope natin is going up to the right, siya ay ang m natin is positive. Pag siya ay going downwards to the right, ang m natin ay equal sa negative. Oo, kahit naman pa ganito yung direction niya, maalin kung anong direction niya, no? Basta pag ganong direction siya, then pag ito, pag ganun, negative siya. Then kapag nakuha natin na horizontal siya, oops, so assume na lang na straight yan na. So ang m natin is 0 kasi wala tayong rise over run. Then paano naman, tanong nyo pag halimbawa pag naging siyang vertical, so ang m natin is undefined. Okay, kasi wala tayong run, so any number divided by 0 ay undefined, or hindi pala infinity, undefined. Okay, it's undefined. Okay, so ito yung tatandaan nyo pag sa slope. Ngayon, ba't kailangan natin para sa shear and moment diagram to? So may relationship kasi yung tatlo na ginagraph natin. So yung given natin di bang curve is, di ba usually meron tayong given na beam. Okay, ito yung beam natin. Ano ba, may loading tayo na uniformly distributed. Ang tawag dito sa diagram na to is load diagram. Okay, yung kasunod niya is, kung nag-graph tayo, so alam niyo naman to is yung shear diagram. Tapos yung kasunod niya is moment diagram. Okay, so assume natin baba ganito yung itsura niyan, ano. Tapos ito ay pag ganun. Okay, so bawa ganyan yung
shear diagram niya tsaka moment diagram niya. Pumapasok tong sa curve na to base sa relationship nitong tatlong to. So kung i-derive ko, gusto nyo makita, mag-prepare ko ng other video. Pero ang sabi do sa principle, para makuha mo daw yung shear diagram daw natin, yung SD daw natin, ay equals yan sa slope of moment diagram natin. So ibig sabihin, kung ito yung curve natin ng moment, kunin natin yung slope, mag-pass through tayo ng point, halimbawa dito sa point na to, diba, ito yung maximum moment natin, nag-pass through tayo ng point dyan, tapos ito yung ano natin, line natin. Ano nga pag ulit pag horizontal yung line, siya ay 0. So kung ang shear diagram is slope ng moment diagram, dito sa point na to, pag in-extend natin yung ano niya, diba tong pag kinuha natin yung slope nito, ang slope nito ay 0. So anong value ng shear diagram dun sa point na yun? Diba, point of 0 shear siya. Okay, 0 shear. So which makes sense kasi nga slope nga nung moment diagram yung shear diagram. So yun yung relationship nilang dalawa. Ngayon pagdating naman sa load diagram, si load diagram naman daw ay slope ni shear diagram. Okay, so paano naman daw yun? So di ba ito is positive side, ito negative. So halimbawa ito ano natin, pag tinignan nyo yung line, kahit saang point dito sa curve na to, pag nag-ano ka, di ba pag ganito yung line natin, pag ganyan. So yung line na yan, anong itsura ng slope niyan? Di ba siya ay negative ang slope, M is negative, di ba? So ibig sabihin sa load diagram natin is slope nitong negative na to. So ibig sabihin negative value. Eh di ba itong load diagram natin is uniformly distributed na going downwards. So halimbawa kung may value siyang W, ang basa natin di ba dyan is negative W kasi going downward tong direction na to. Which is tama kasi negative yung value niya, pero pag kinuha mo yung slope na to, negative pa din to. Okay? So apply natin sa dalawang example na na-solve na natin para ma-appreciate nyo kung ano yung tinutukoy ko dito. Okay? So let's start with the first example. So basically ito lang yung concept niya kung paano yung papasok yung sa second degree curve at third degree curve pagdating sa moment diagram. Paghanap mo ng slope, nung value nung slope dapat niya. Okay? Sige. So let's start. Okay, so example number 1. So ito yung example natin, last example natin for the graphical method nung last tutorial natin, last session natin. So we have a cantilever beam with a concentrated or applied force dito sa A na meron tayong increasing load from 0 to 360. Okay, so ito yung nakuha natin value ng support reaction. Isulat ko lang. So meron tayo ditong RB, then yung moment natin is 360. Okay, so I'll check lang kung tama yung direction na ginamit ko. Okay, so ito yung sa previous video natin. So same direction naman. Okay. Okay. So yung kailangan lang muna natin is yung sa shear. Okay.
So, review na lang to, no? So, yung sa shear natin, kailangan natin, bawat force na makita natin, ilalagay natin. So, we have yung 1,000 pounds. And then, pagdating dito is yung triangle natin. The load. So, since going downwards yan, so negative 360 times 12 feet, value niya is negative 2160. So i-add natin, we have negative 1160. Then yung RB natin also 1160. So we have 0. Okay, and yung first summation, tapos yung last. Okay, base din sa curve natin, after triangle, kailangan natin is parabola tayo. Okay, i-apply natin yung ni-review natin regarding dun sa slope natin. Okay, slope natin, ano? So dito, titingnan natin, since wala pa tayong diagram para sa shear at sa moment, titingnan natin is si load diagram. Ibig sabihin kung ano yung value ng load. So dito, sa point A, ang value nitong point nito ay 0. Okay? So ibig sabihin, 0 slope yung pinag-uusapan natin. So dapat, pag kumuha tayo ng angle kay point A dito sa shear A, dapat magkameron tayo ng 0 slope. Okay? Pero sige, graph muna natin ito based dito sa point na to. So, akit tayo ng 1,000. So, ito yung 1,000. Okay. So, ito yung point na yun. Ito yung magiging point dun sa curve ng shear diagram. Sabi diba, kailangan ay meron tayong 0 slope daw dun. Kasi nga, diba yung load diagram natin, value ng load diagram equal sa slope ng shear diagram. So, dapat 0 daw to. So, ibig sabihin, kung papass through tayo ng line, dapat siya dito sa point na to ay 0 slope dapat. Okay? So, ibig sabihin, yan yung slope nyo dito. Then, dito, sa point na to, sa point B, meron siyang negative 360. So, negative kasi downward. So, ibig sabihin, pagdating niya dito sa baba, dito, negative yung slope na kailangan natin makuha. Negative slope. Pag ginraph natin to, diba, negative 1160. Huwag kayong malito sa value ng point. Itong value ng point na to, ito lang yung magiging point natin dun sa curve na kinukuha natin para dito sa load diagram. Okay? Para dun sa pag-graph, kung paano nyo pipiliin yung pag-graph. Okay? Okay. Ngayon, gawa tayo ng dalawang senaryo, no? Ako ng isa pang pen. Okay. So yung pwedeng senaryo natin, since triangle to, pwede natin gawin is to connect yung point na to, itong 1,000, tapos si 1,160 ng yung parabola tayo. So pwede natin siya i-connect ng palubo. Paano ba yan? So yung dalawang klase ng parabola, yung paganyan tsaka ganon. Okay? So yung pwede natin gawin sa kanya, pwede tayong magkamero ng ng gantong itsura. Okay? Sabi natin nag-click yung point na yun doon. So dito yun. Okay? As yung isa is ito.
Yan yung dalawang scenario na pwede. Pero paano mo ma-check kung alin yung tama? Okay? Ma-check mo siya kung anong tama. Kunin mo yung slope dito sa curve na to. Okay? So, dito sa 1,000, itong kulay green, yung pag ganung ano, pag naglagay tayo ng point doon, yung sa 1,000 dito, yung pag nagkuha tayo ng ano, dapat nakatangent dun sa graph na yun. Kasi pag ganito yung curve mo, ibig sabihin ng curve mo is mag-e-extend pa yun dito. Yan, to infinity. Okay? So, magiging value nung tangent mo is pag ganun. Pag ganito ang direction. Which is, ano nga ulit pag ganito yung direction? Siya ay negative. Na, hindi tama dun sa value nito. Na 0 siya. So, ibig sabihin, pag ganito yung graph na gagamitin natin, mamamali yung graph natin kasi pagdating sa point na to, hindi 0 yung slope niya. Okay? Same with dito. So, hindi natin alam kung ba negative 360 to. Hindi natin alam sa point ng curve kung saan to. Pwedeng mag-extend pa siyang pa ganyan. So, pag nag-tangent ka dyan, yung itsura ng slope mo is pag ganun. So, siya ay positive. Which, ito, negative yung value mo dito. So, kailangan negative yung slope mo dito. Mali na. Pag ito yung ginamit mo, yung kulay green. Try natin sa pula. Okay? So, na-exage lang yung drawing ko dito. Dati yan. Try natin i-drawing na. Dito. Ayan. Ayan. Kunyari yan yung pula. Okay. Pagdating dito, si pula, dito, kung gusto natin ng zero slope, si itong blue na pala, pwede na to dito, tapos, pwede na siyang pupunta na siya doon. Kasi ito, dudugan na siya tutuloy. So, kung ito, sa 0, kung may point ka doon, pwede yung 0 dito, na slope. And then dito, kailangan natin yung negative na slope. Pag ginanon natin to, tangent dito, negative siya. Which indicates na, ang tamang graph natin is, itong kulay blue. Okay? Negative yung slope, 0 yung slope na pagdating dito. So, sabihin, yung graph natin is ito. Okay? So, yan. Tapos, don't forget, nalimutan ko sabihin sa mga video, lagyan nyo ng mark kung anong degree ng curve. Okay? Kasi, minsan nalilito na kung alin yan. Okay? Next. Moment. Okay. Yung dito, since nag-0 to, ito, di sa moment, di ba, area ng shear diagram tayo. May mga list of formulas tayong pwedeng gamitin base dito. Pero titingnan nyo yung diagram nyo. Yung slope. Bawa dito, di ba nag-0 yung slope natin dito? Kung 0 yung slope niya, ito ang bawa yung point na yun. Sabihin, itong drawing na to natin, pinag-uusapan natin dyan is parabola na ganyan yung buka. Okay? Tapos, ito yung vertex niya. So, ibig sabihin, vertex to nung parabola. Ibig sabihin, itong portion na to, pwede mong gamitin yung formula ng yung para sa 2/3, yung kalahati. Yung sa last video, kung ito yung 1/3, ito yung 1/3, ito yung 2/3, BH. Okay? So, same yun dito. Okay. So, ito yun. Value yun. Pero pagdating dito, hindi mo pwedeng gamitin yung 1/3 kasi itong portion na to, dito, hindi to
hindi natin alam kung anong shaded part to. Kaya nagkameron tayo ng discussion kung paano isa-solve yung area nito. Okay? Yung base sa to. Dito sa area na to. Kaya hindi ko ginamit agad yung 1/3 kasi ito, ang kailangan lang natin yung portion na yun. So, pag nireview nyo itong discussion natin regarding yung solution nito, ito yung makukuha natin value. Okay? So, gamitin ko na lang to. Basta ang mahalaga, alam na natin kung paano i-drawing ng tama. Okay? Kasi ito, review nyo na lang doon sa previous video. Okay? So, yung moment natin, para dun sa first curve natin, again, sa first curve natin, ano tayong 2/3. Then, yung value natin, saan natin nakuha yung value ng 8.165? Nakuha natin siya ay sa wait lang. Nakuha 8.165. Okay. Dito sa graph natin ito, dun sa square property of parabola, nakuha natin yung 8.165 para sa distance nito. Okay. So, yung x natin dito is 8.165. Okay. So, 8.165 times yung height natin na 1,000. So, we have 2/3 165 times 1,000. Again, nasolve na natin to last time, kaya nulit ko lang yung sulat. Then, yung remaining, yung maliit na area na yun, compute natin dun sa isang solution natin na ito. Okay? Yung area natin. Ito yung nakuha natin. So, negative 2083.33. So, kinuha natin is 2083.333. So, we have 3360. Then, meron tayong moment na counterclockwise. So, negative 3360. Kaya, 0. So, ito. Okay. So, paano ulit natin gagamitin yung slope para i-drawing naman natin itong moment diagram natin. Natin ito ng isa pang line. Ito sa zero shear. Okay. So, tingnan ulit tayo dito. Dito, may value tayo na 1,000 para dun sa slope, dun sa diagram natin. Positive. Okay. Ibig sabihin dito, yung value ng 5433 natin, diba ito yung point of zero shear. And then, 360. Okay. Ito yung value ng moment dito sa point na to. Zero shear natin. So, kung point of zero shear siya, so kailangan 0 yung slope na makuha natin para doon sa graph ni moment. Kailangan magkameron tayo ng 0 na slope na graph. So, para magkameron tayo ng 0 na slope, kailangan anong klaseng slope yung tsura? So, ganito, no? Horizontal. Halimbawa, ito yung 5443.33. Kailangan ang slope niya ay 0. Dapat yung line niya ay horizontal. Okay? So, kung mula dito sa
from 0, yung ating given problem, para magkamera tayo ng horizon para tumama yun dun, dalawang scenario ulit. Meron tayo isa, ito yung isang scenario, then yung isa is okay. Tingnan natin yung pula. Pag yung sa pula, dito sa point na to, ginawa natin yung slope. Positive yung slope niya. Hindi siya 0. Pag dito naman sa point na to, hindi natin alam kung saan. Hindi natin kailangan tong point na to eh. Pero pwedeng mag-extend siya papunta dito or papunta dito. Yung malalaking buka. Pero dito hindi siya pwede. Unlike dito sa blue, ito naglagay tayo ng point. Ito yung point na to. Tapos dito sa graph natin, positive yung slope na lumalabas dito. So ibig sabihin, positive yung value ng shear diagram. Pwede ito dito. Then dito, pagdating na dito, pwedeng yun yung point. Horizontal yung point. So, ibig sabihin, ang tamang graph sa kanya is itong pabilog na to. Hindi yung pula. Okay? Next is, kailangan natin ng negative na value ng slope. So, itong 3360. So, 3360 natin dito manggagaling. Okay. Dalawang scenario ulit ang pwede. Pwedeng ang itsura ng graph natin is pag ganyan, yung isa is pag ganun. So check natin. Pag dito tayo sa 3360 yan. 3360 na point, ito yung point niya. Tapos sa point na to dapat, pag tingnan natin yung shear diagram, dapat negative siya. So dapat ang direction ng ruler natin is pag ganito. Okay? Pag susunod natin yung graph, ito dito, ito yung graph natin. Ganyan. So, pupunta siya sa right. So, ibig sabihin, positive siya. Okay? Like itong sa blue, yung blue, dating dito sa 360, pag yun yung point, ayun yung graph natin. Ayan. Going downward siya. So, negative yung value. So, tama na to, yung blue. Ayun yung last, 0. Connect lang natin dito. Okay. So, sabihin yung required graph natin is ito. Okay. So, kung may ruler kayo, habang nagsasolve, mas madali kahit hindi nyo na i-drawing yung mga graph. Itingnan nyo na lang kung i-imagine nyo yung projection. Tapos, ganun-ganun na lang yung value ng graph nyo. Halimbawa dito, since basta i-graph nyo na muna yung values na kailangan. O dito, 1,000, kailangan mo ay 0 ang slope mo. So, dapat horizontal lang. So, yan, horizontal. Dito, negative 360, negative dapat. So, negative, alam mo dapat ganyan yung kalalabasan ng graph mo doon. Dapat maghanap ka ng curve na ganito yung magiging itsura. So, pag ito, yung curve, kailangan mong susundin is yung blue. Kasi itong green, pag yun yung point, ito yung graph na yun, pataas. Okay? So, same dito. Dito, kailangan natin ng positive 1,000. Pag yung red, yung susundin natin, so, pwede siyang maging horizontal, pwede siyang maging ganyan. Negative. Yung pag yung blue susundan natin, yun, positive siya. Good. Papagalong pataas. So, positive. Tama na yun. Then dito, sa point na yun, 0 ang natin. So, kailangan horizontal. So, din yung curve na mag-produce ng horizontal. Si blue, pwede siyang mag-horizontal. Si red, hindi pwede. Kasi pag nandun siya sa point na yun, dapat susundan niyo yung curve niya. Dapat pag ganun siya. So, positive dapat siya. Okay. Then dito, last, kailangan natin negative value
So, negative value ng slope. So, dapat pag ganito yung slope. So, yung dalawang curve natin, yung blue at yung red. Pag sinundan natin si red, pag ganito yung curve ni red, pwedeng pag ganyan, pa right. Yung si blue is pababa. Kaya yun yung sinundan natin. Okay? So, yun. Yun. Okay? So, if hindi masyado malinaw, i-rewind nyo na lang or proceed tayo sa next example. Okay? Yung next example is about dun sa sa assignment natin to. Okay? So, kinumpute ko na din yung support reaction. So, assuming nakuha nyo yan. So, kung compute natin is yung shear. Okay? So, yung pag-compute ng value ng shear and moment, walang pinagkaiba dun sa previous video. Ang nangyayari lang sa atin ngayon is, pinapakita ko lang paano magpumili ng tamang graph. Okay? So, dito, i-graph ko lang yung tamang graph. RA, RC. Okay? So, dito naman tayong RA, 670. Then, meron tayong kasunod na rectangle. Yung rectangle natin is negative 60 times 4. So, negative 240. So, 430. Then, meron tayong applied load na pababa. Concentrated load. So, negative 900. Hindi siyang negative 470. Then, uniform distributed ulit. Kailangan natin yung rectangle. Negative 60 times 8 yung distance. This is negative 480. Okay. So, negative 470. So, negative 950. Then, meron tayong RC na pataas. RC natin is 1710. Compute natin plus 1710 is 760. Then meron tayong rectangle. Negative 60 times 6, negative 360. Nag-add ulit natin. This will be 400. Then may apply tayong 400 doon. Negative 400. This will be 0. Okay. So ito, to. Okay. So graph natin yung values. So 670. Hindi ko muna lagyan ng figure, yung values lang. 430. Negative 470. May concentrated load, so bababa siya. Okay. Then negative 950. Then 760. Then 400. Then 0. Okay. So ito, madali pa naman to kasi from rectangle, magiging triangle lang siya. So ito, kailangan lang natin ng triangle. So ito yun, triangle na yun. Then ito, rectangle, so triangle ulit to. Ito, rectangle, so triangle ulit to. Okay, so ito yung shear diagram natin.
Okay? Next is yung moment diagram natin. So, moment. So, yung sa moment natin is nakabase sa area ng shear diagram natin.